Ayan, nandito na ako sa loob ng Starbucks uli. Ibang Starbucks na naman to. Kaya ikutin ko lahat ng Starbucks dito sa Hong Kong. So, ito yung aking breakfast. Kasama ko yung aking guest. Ayan, ito yung aking breakfast ngayon. Breakfast namin, ayan. Ayan. Saka, ayan. So, ngayon, papakilala ko sa inyo ang aking napakagandang guest sa linggo na ito. Okay, tandaan nyo ha. August 18, 2019, ang guest ni Jen Siklag is isang mistisang Pilipina. Ayan siya. So, mag-hi siya sa inyo at magsasabi ng kanyang umaga kung maganda ba ngayon. Ito na siya. Tada! Hello! Magandang umaga! Teka lang, parang madilim. Magpalit kaya tayo ng pwesto. Dito kasi mukhang madilim dyan eh. Gusto ko kitang-kita kanila eh. Kitang-kita yung beauty ko. Oo. Ito. Kitang-kita yung beauty ko. Ayan. Kitang-kita. Ayan. Hello. Ayan. Kumusta naman ang iyong umaga? Maraming salamat sa iyong pagpapaunlak sa akin. Maganda ang aking umaga. Salamat sa pagpapaunlak sa akin. Oh. Kikita ang ganda ng Pilipina. Ayan. Nasaan tayo ngayon? Sa Starbucks, Hong Kong. Wow. Ayan. Yeah, ito ang breakfast. Ito ang breakfast niya. Okay. Ayan. Paborito niya yan. Starbucks. May ice. At saka ayan. Ito. Ayan. Salamat. So, itatanong ko lang kung kagabi ba ang iyong tulog ay maganda? Siyempre, sinabukasan kasi holiday. Pero tanghali ka na. Ready. Tanghali ka na. Tanghali ka na nagising. Hindi. Hindi naman. Ah. Kaso nga lang, medyo na-excited ako sa interview at saka sa vlog na to. Yes, yes. Medyo hindi ko pinaghandaan. Sigurado yan. Lalanggamin to mamaya ng mga barkada mo dyan, mga kaibigan naman, mo dyan, mga best friend naman, mo. Ayan. I-share ko na ng mag-subscribe. Yes, that's right. Okay, so sa ngayon, hayaan muna natin siya makapag-breakfast kasi nakakahiya naman. Eh. So, see you in a minute. Okay, magsasalita kami ulit. Sarap naman. Yummy. Sarap. Kain po. So, araw na to? Kain po. Ano ang inyong activity sa araw na to? Sino ang inyong imimit at ano ang meron? Okay, first, sa schedule ko, imimit si Jenny. Mm-hmm. Ngayon. That's me. Second, imimit ko yung friends, dalawang friends ko dito again sa Starbucks para imit si Jenny para lumaki yung mga subscriber niya. Yes. Tapos, right, thank you. Kaming meeting sa Smart Hong Kong. Wow. Organization namin. Oh, pakisabi na organization para lumago. Maraming yeah. Sasali. May event kasi kami yung na-organize. So, lahat ng gustong sumali, you're welcome to join. Anong meron kayo sa organization? Actually, yung beauty pageant, pero yung charity, mapuputay sa charity. Beauty pageant? Yes. Wow, bongga. Ayun, nagaya ko bongga. Hindi, ang alam ko, sumali ka dati eh. Diba? Anong mga pageant ang sinalihan mo dati? Huh? Yes, oo, talaga naman. Anong mga pageant ang sinalihan mo na? Dalawa na, actually, dalawang organization dito sa Hong Kong. Smart Hong Kong at sa Halong. Oh. So, sa awan ng Diyos, nakakuha ng title. Wow! Okay. Marami kang gagandahan. Ayan, oo. Marami talaga magaganda dito sa Hong Kong. Kaya, syempre, mga guests ko, syempre, magaganda din. Ayan, isa yan. Alright, so, okay, kain muna uli. Okay, so, itatanong ko lang, Miss Maganda, ilang taong ka nagtatrabaho sa Hong Kong? Almost 5 years. So, sa almost 5 years na yan, nagustuhan mo ba ang Hong Kong? Naman, kasi nakatulong naman lang sa pamilya. Oh, siguro may naipon na. Ano naman ang naipundan natin sa Pilipinas? Actually, sa umpisa, naipon resibo. Oh! And then, syempre, pag na-resibo na, syempre, ipon-ipon din ng konti para pag-uwi ng Pinas, mag-forward pa rin pera. Ayan. O yan ha. Mga viewers, gayahin nyo yan. Kailangan, yung kita natin dito, kailangan alam natin paano sinupin. Right. Yan. So, ano ang una, resibo. Yeah. Tapos, pagkatapos ng resibo, medyo nagdaga ng konti ang income. Yan. So, isip-isip. So, naghanap ako ng income sa Pinas. Kuha ko ng sasakyan. Wow! Sasakyan! Hindi ko sasakyan na ginagamit pang punta ng sosyalan. Oo. Ginagamit sa pagkakakita. Oo, yung irerenta, no? Yung irerenta. Tawag dyan is a Grab. Oo. Kumuha ko ng isang sasakyan, ako isang motor. Yan ba yung sinasabing Uber? Parang ganon? Uber dati, pero ngayon Grab na. Kasi wala nang iba sa Pinas. Oh, okay. So, sa umpisa, mahirap. Siyempre, budget, tipit-tipit.
tapos may anak ka pang mag-aaral. Oh, ayan. So, yung pera talaga, actually, napakalagang bagay. Malaking bagay din. Sahod natin sa mga ko, kahit pa paano, nakatulong sa mga. So nakakatulong naman din sa mga kapatid at nanay din. Sa kapatid ko kasi may bunso akong kapatid, tapos sa nanay din sa mga kapatid, syempre tumatanda na rin sila. Oo. Kailangan nila din ng tulong kahit na may pamilya na tayo. Tama yan. Kailangan talaga marunong tayo lumingon sa kung saan tayo nang galing. So, ibig sabihin, ang magulang natin, huwag natin pabayaan kung ano na narating natin ngayon, babalik at babalik tayo, susuportahan natin sila dahil sila ang dahilan kung bakit tayo nandito. Yan, di ba tama? Tama. So, maliban sa sasakyan na Uber, ano pa ang iyong na-invest na pinagkakakitaan sa Pilipinas? Next target ko, yung motor. Meron kasi ngayong tinatawag na angkas, gagamitin yung motor. Angkas? Paano yung angkas? Ibig sabihin, yung mga nagpupusina, yung mga gusto mong iwasan ng traffic. So, ang ginagamit yung motor, maangkas sila doon, parang grabs din siya. I-online mo siya, ipupubuk ka. O, di ba, nag-ano na ako ng ad ng grab? Angkas? Hindi ko alam yan. Tagal ko nang hindi nakabalita sa kung anong meron na ngayong mga, hindi ako masyado updated sa mga business doon. Yeah, so, mas mabilis ang paglalakbay, baga. Ayun. Kung magpunta para i-restrain sa Manila. Actually, sa Manila lang natin. Oh, okay. So, kailan ka naman huling nagbakasyon sa Pilipinas? 2 weeks ago. Ah, 2 weeks ago lang? Yes. Ala, hindi nagbigay ng pasalubong. 2 weeks ago pa lang. Wala masyadong pasalubong kasi syempre gastos. Ah, so... Yeah, so para sa ating mga manunod dito sa Hong Kong, ano naman ang klima? Saan ka ba sa atin sa Manila lang? Sa Manila area. Tumating ako doon. Ano? Ulan. Tapos maaraw, mainit din. Oh, wow. Pero okay. Cool kasi nagbagyo pa. Pumunta ka ng Baguio? Yes. Oh, kumusta naman ang klima sa Baguio? Malamig ba? Nag-freezing ba? Parang sa akin dito sa Hong Kong, parang wala lang, natural lang. Kaya nga, nanonotice ko ngayong last year, yung winter dito, hindi na kasing lamig, no? Yeah. Hindi na. So, iba na. Medyo may pagbabago na rin ang klima ngayon dito. Ayan. So, kain-kain muna uli. Kain-kain. Ayan. Ubusin pa namin ito. Alright. So, itong Starbucks na to is malapit dyan sa highway. Ayan lang, sa labas, Ayan. Ayan, tinatawag na double-decker bus. Ayan. So pagkatapos ng guesting ng aking kasama sa ngayon, may kanya-kanya kaming lakad uli. So ako naman pupunta ng Tungchong. Siya naman dito lang sa Central, Center of Trade dito siya. Kaya tatanungin natin siya kung mga ilang friends ba ang kanyang mamimit ngayon at kung gaano siya katagal dito sa Central ngayon. So, ilang friends ang imimit mo ngayon? Ngayon, 3. After this, yung grupo namin sa Smart. So, madami yun. Kasi meron kami incoming event in September. So, you are all invited to come. O, saan yun? Dito may sa Sayang Phone. O, sa Sayang Phone? Yeah. Anong event? Beauty pageant siya for charity sa Pinas. Oh, okay. Actually, tested ko na yan. Kasi tested? Ko na, yeah. Kasi tested. Yung group namin, pag may mga mga kailangan ng mga nangangailangan sa Pilipinas, nag-send kami ng mga goods or money para sa mga masakit. So it's good to number us sa Smart Home. Ayan. So alam natin lahat na dito sa Hong Kong, maganda mag-shopping. Alam nyo ba na yung mga taga-Pilipinas, mga artista sa atin, pumupunta dito para mag-shopping dahil gusto nila mag-shopping dito. So ito kasama natin, tanungin natin kung madas gusto mag-shopping. Madas ka ba mag-shopping? Hindi masyado. So kung nag-shopping ka, pumupunta ka ba ng mga Zara, Calvin Klein? Saan? Pag may sale lang. Pag may sale, oh. Yun naman talaga lagi ginagrab natin yung sale para makatipid tayo, at least branded, di ba? So what else? Ano, about mga restaurant naman? Maraming restaurant dito sa Hong Kong. Siyempre madami Chinese food. Ayan. Restaurant. Oo. Ano na mga nakain mong Chinese food sa restaurant? Every time dinner, breakfast, or ano? Minsan sa noodles. Oo. Nawawala yun. Okay. Eh yung sinasabi nilang
alam mo yung beef na may noodles, anong tawag doon? Yung, ano ba sa tawag sa Chinese noon? Alam mo, hindi. Basta kain ang kain. Oh, alright. So, how about Pizza Hut? Pumunta ka ba ng Pizza Hut? Naman. Pizza Hut. Paborito ko talaga ang Pizza Hut, kung ako lang. Oh. Yan, Pizza Hut, tapos Cafe de Corral. Aba, sushi. Sushi house. Sushi. Oh, yan. Ayan, so, marami naman tayo na pag-usapan niyo yung araw na to. Kaya, napakaganda ng araw namin yan. Kasi, nagkausap kami nitong beauty pageant ng Hong Kong. Yan. Talented to. Magaling to. So, ayan.